Start na. Start naman din, pero Doon ka. Doon ka, Meme. Okay, Blim. Oy, nag-effort kami dyan ha. Lapit naman kayo doon. Coffee jello yan. Tananan, tan. Birthday namin. kasama ko pa. Oy, Ikaw ako. birthday Lapit namin. kayo doon, bilis. Sure, magkakajuserin sa mga pagkain. Birthday namin. Ay, video ta. Sorry ah. Sorry ah. Happy birthday. Gusto mo mo naman, Jepoy? Happy birthday, happy Nag-wish pa siya, birthday. mahaba yung wish niya. Wish pala. Haba. Buong paragraph. Happy birthday. Nawa magtuwa ka dyan ha. Yun yung Gamitin pinapahan mo ko. agad-agad yan. Yung inaano ko, yung ano, Handa? dati lang sa office niya. Ay, sorry, ang yabang mo naman, te. Nakakahiya. Nakakahiya naman sa'yo. May ka-wish? Ang tagal naman. Yung pinaglagyan. Chusera talaga. Naghahanap. At may ka-wish. Ang naman yan. Nag-wish ka na, tapos di ka pala. Diyos ko, ito pa. Diyan. Ito, diyan. Wala mo, sir. Aray ko. Okay yan. Ay, Okay na daw. blow na the kingdom. Walang fireworks. May fireworks pa talaga yung hinanda. Wala, nag-hit ako. Gusto mo sampal? Saglit lang ha. Totoo, akala ko na naginip ka. Ano ba lagay mo sa amin? Aparisyon?